This time, I'm gonna show you how to make home remedies for cough. Water yan yung nilagay ko, tapos nilagyan ko ng 3 kalabol. Oo, naging ganyan yung kulay niya kasi hinugasan ko siya ng mainit na tubig. And then, add lemon. Dinamihan ko na yung lemon para mas masarap. And then, nilagyan ko siya ng 1 kutsarang honey. Ganyan lang. And then, set aside. And then, maya-maya, pwede mo na siyang inumin. And ito na yan. Tinikman ko na. Masarap. Thank you for watching.